Kami video natin tayo na nasa gasaan. Kami video natin tayo nasa gasaan. Dito na naman tayo mga kadugpa. Ang gamit natin ngayon ay medium light setup, 10 pounds Proveros line blade, 8 grams lure. Dito tayo ngayon sa Barangay Lubayat, dito sa Real Quezon. Try ulit kasama natin ng iba nating kasamang vlogger sa Infanta. Checkered snapper. First catch of the day. Buti hindi na zero. Baka makawala pa. Nahuli na lambat. Sumabit yung lure. Kita ko. Saan ako?
Yun din. Labi-labi to. Ay, talakipot. Bluefin Trevally. Ano? Change spot muna tayo mga katugpa. Ito ang mga kasama natin, no. Sila Uday. Yan, hindi mawawala sa vlog ko. Si Tribo ni Ken. Tabi. Bak. Nahuli ni Kuya. Banak. Ito po. Saglit lang ito. Wala pang kalahating oras, ano Kuya? Nakita lang kita doon ay. Nagladlad lang ay. Wala nang tabog-tabog. Dami oh. Dami pang nakawala. Sarap na ito paksiw. Kasi may talong. Mga namis. Mga buhay pa. Mga nahinga pa. Oh, ito may 2 kiluhan. Sarap na ito buhay kasi patawa na diyan kuya ni. Umalapundo. Ito pa ang ano kuya? Meron pa dito ano? Wala. Ah, kalahati lang nilagay mo? Ilog ng lubayat. Productive pa rin. Ayan. Hindi ko matsimponde na yung lutang ng langis eh. Yan mga katugpa, hanggang dito na lang muna tayo. Dito na natatapos ang ating vlog. Kasama pa rin natin si Uday, si Janjan. Kilala nyo na yan. Nandito tayo sa Malapad. Picture taking muna tayo.